Perpetulo Watakaisin. Welcome back to my vlog. So, for today's video, ano nga bang ginagawa ko? Isa po akong labandera dito sa Finland. Ako po ay maglalaba ng aking mga damit sa ngayon at dahil wala kaming washing machine, hand washing lamang po ako sa paglalaba ng aking mga damit. Maglaba, wala po akong upuan. Wala pa po akong mabiling upuan dahil ako po ay nagtitipid. So, ganyan lang ako maglaba. Diba? Pa-cute ng konti. Pakita ng aking dimples. Ayan, tapos na po ako magsabon. Ayan, magbabanlaw na. Ayan, natapos din sa paglalaba at ako'y magsasampay ng aking mga paniki. Eto, yung sampayan namin andito sa sauna kasi wala kaming washing machine. So, mahirap magpatuyo kasi nga winter dito. So, ginawa namin, pinasok namin yung sampayan sa loob ng sauna tapos pinubuksan namin yung sauna para mainit siya. Mabilis siyang matuyo, di ba? Witty. So, kaya na nga, tapos na ako maglaba, nakapagsampay na, i-open ko na lang yung sauna para matuyo siya agad. So, thank you sa mga nanood. Hanggang sa muli. Bye-bye!